Kuha muna ako ng tubig. Kailangan kasi ng tubig. At kumakain sila. Bali 11. Tatlo lang matitira, ipapaampun ko yung iba. Dapat pag nagpakain kayo guys, dapat may tubig. Sara na natin. Mamaya na kakain ko muna. Ito guys, nakalimang panalo na to eh. Guys, baka gusto nyo bumili, binibenta po ito. Ayan. Ito bagong pisa lang alaga ni Behind PH. Bagong pisa. Binibenta din to guys kasama yung nanay. Anak tsaka nanay.